Magandang araw sa inyong lahat mga karo. Ito na naman si Karo. Kumusta na kayo dyan mga karo? Kumusta na yung buhay-buhay natin dyan sa pang-araw-araw? Ano pala tayo? Luluyaan natin ng medyo marami-raming luya yung sasong manok. Karne ng manok. Pero matigas yan mga karo. Lalagyan natin ng luya na marami-rami. Tapos yung anakan ng tawag dito sa Pangasinan, anakan mga karo. Laman loob ng baboy yan piprito natin yung isang anakan mga karo. Mamaya habang tayo, prepare na natin yung gagamitin natin mga karo sa luluyaan nating anakan laman loob ng baboy. Masarap yan mga karo. Tapos sausaw nyo sa toyo kalamansi tsaka sili. Masarap-sarap yan. Inaano ko na yung natin mamaya mga karo para ready na. Ayun na. Nasinan ko na yung anakan mga karo. Shout out pala kay mga karo. Kay Darin Castañares, JB Manlincon. Tsaka kay Bruno. Tsaka kay Jong. Shout out sa inyo mga karo. Tsaka kay Mac Marcaba. Shout out sa iyo. Boss Garci, shout out din sa iyo. Pinapa-shout out ni Mac Marcaba, maraming salamat sa inyong panonood mga karo. Balik na tayo dun sa mga karo. Tsaka kay pala mga karo, kay MG Dance Guling, shoutout din sa'yo. From Saudi Arabia, Abu Dhabi. Yan na yung mga karo. Sarap niyan mga karo. Nakapag-prepare na rin ako ng yan. Yung sausawan mga karo. Toyo kalamansi sili. Ni-request ng natin, bisita natin mga karo. Hindi ko na kinunan ng camera, nababaingan. Tikman natin mga karo. Ayan na, may sausawan, toyo kalamansi sili. Tapos sinakman ni Karo. Tumampansin ng Karo. Nais ko lang pasalamatan ulit yung mga nagpalo sa akin mga karo. Maraming salamat sa inyo. Kahit pa unti-unti yung nagpapalo, nagpapasalamat ako sa inyo kasi kahit pa paano dumarami yung natin, followers natin mga karo. Papalo yung Facebook page ko sana mga karo. Like, share, and comment na rin kayo dyan. Follow nyo yung page ko, Aro Vlog. Tapos magpasuyo na rin yung mga karo. YouTube channel ko. Like, share, and comment na rin kayo dyan. Tapos pindutin nyo lang yung notification bell para updated kayo sa mga video ko mga karo. Tanghalian na mga taga Pangasinan. Mananghalian na rin kayo dyan mga karo. Tanghalian na mga Luzon, Visayas, Mindanao. Tanghalian tayo dyan mga karo. Sarap ng sabaw mga karo. Basta maraming loya yan. Subukan nyo mga karo. Basta maraming loya, masasarapan kayo talaga sa sabaw. Ayun na si Karo. No pansin na si Karo. Maraming ulit salamat sa nag-like, follow, tapos nag-share. Pa-share nyo yung video ko mga karo. Kita-kita tayo ulit bukas. Maraming salamat sa inyo.